guys, Mark here again and welcome ulit sa ating vlog. At today, meron tayong series na ano ba to? Product review for a couple of days, siguro mga 5 or 6 days. And may mga product tayong re-review like wax, yung dashboard or leather protectant, tapos yung mga disinfectant spray na foam type, at marami pang iba. So, yung intro natin would be the same. Ito na yung gagamitin ko. And I'll just indicate kung ano yung product na i-review natin on the next clip. Para mas matutukan natin yung product na i-review natin or yung nire-review natin ng mas maigi. Okay, so today, ang i-review natin is a protectant spray. This is a professional formula by Koby. Ito. And ang sabi dito, cleans and shines and removes stains. So, meron siyang lemon smell. Tapos, basahin na muna natin yung instructions. Ang instructions is shake well, shake the bottle well, and occasionally during use to ensure spray uniformity. Use well on a well-ventilated area kasi nga highly flammable to. And syempre, masama din to sa lungs pagka sobrang dami yung na-inhale nyo. Hold container upright, directly spray onto the surface about 6 inches away. Finish by buffing with soft, clean cloth. Okay. So, testing natin siya. Wala kasing sinabi dito if saan siya based, if oil-based ba siya or silicone-based. So far, yung protectant na gustong-gusto ko is yung Flamingo kasi silicone-based siya and hindi siya nagiiwan ng oily residue, hindi kagaya ng VS1. So, yung VS1, alam naman natin, yes, sobrang kintab pero yun din yung parang downfall niya. Lalo kung gagamitin nyo siya, halimbawa, yung mga nakamotor, alam nyo to. Pag ginamit nyo siya, let's say, sa fairings, kahit punasan nyo siya, few minutes lang, basta na-park nyo yung motor nyo sa labas, kinakapitan na agad siya ng alikabok. Okay, so dito malalaman natin if yung Koby, ano ba siya, malagkit ba siya, ang ite-testing natin sa kanya is yung kintab, tapos kung talagang nakakalinis, and also kung yung residue ba niya is nagli-leave ng malagkit or yung oily na feel. Okay? Kasi kung hindi, magandang option to, di ba? Titingnan natin if mas okay ba to or ano ba to? If papantay ba siya dun sa mga competitor niya like Flamingo, VS1, and so on and so forth. So, dito natin siya ite-testing sa upuan. So, malinis pa naman yung upuan ko pero may mga area na clearly na hindi na makintab. So, titingnan natin if totoo ba yung kiniklaim niya na nakakalinis and shines. So, ang huli kong linis dito siguro matagal na. After namin magbagyo, hindi ko pa to na lilinisan talaga. Kaya nga, eto, may mga dumi-dumi. So, let's see. I-spray natin etong buong area na to. I-sprayan natin. Okay. So, yung amoy niya is very, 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 very similar sa BS1. Sobrang parehas. So, hawakan muna natin. Okay. So, sa feel naman, parang hindi siya masyadong oily, unlike sa VS1. Gagawin natin is clean na paper towel ang ipang pupunas natin. So, punasan muna natin ng maigi. Sige, pupunasan ko muna, guys. Okay, so done. And yes, no questions asked. Diba, hindi na ako makikipag-argue. Sobrang kintab niya talaga. And cleans. Hindi naman siguro masyadong marumi yung aking
leather cover. So, sa feel, pwede. So, yung sa feel niya, guys, is parehas ng flamingo. Yan, no? So, hindi siya yung parang masebo na kagaya nung VS1. Pwede to, guys. Okay. So, ang price nito is 180 pesos for 250 ml. I think parehas lang ng presyo ng VS1. Parang mas mahal pa nga yung VS1 dito. So, 180 pesos. Koby Protectant Spray. 1 out of 10, guys. Bigyan ko to ng 8. Worth it? Hell yes. 180 pesos. Tapos, hindi siya madulas. Hindi siya masebo. Pero, syempre, yung mga ganitong product, guys, is hindi talaga yan recommended na mag-i-spray kayo sa steering wheel, sa shift knob, kasi for safety reasons. So, wag nyo yung gagamitin sa mga pedals at kung ano-ano pa. Baka biglang dumulas yung yung kamay or yung paa. And that's it for me today, guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin today. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And for other product reviews, kung meron kayong request na gusto nyo makita sa channel natin, please feel free to leave a comment down below. At also, ano ba to? Yung mga parts na kailangan nyo, kung meron kayong kailangan ng parts for your Ion, Wigo, o kung ano pa man, meron tayong Shopee store. Link po ilalagay ko sa description section sa baba. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama sa ating vlog today. And hope to see you guys on our next video.